ganda ng lugar namin, guys. Dito po ako lumaki sa Mindanao, Arakan, Mindanao. Napakagandang view. O, ate ko, Ate Rose. Magulang na ako. Naglagaw siya dito sa ila nanay. Kini Gusay mo na tawag sa Ilonggo. Kanang waterfall. Ilonggo man ko. Dakong Bisaya. Walang sea of clouds kahapon, meron. Lubat ako kayong bulpon. Grabe, tignaw. Nice, May nice, ice. nice. So beautiful. Kalami sa bukid. Ang ganda. Good morning, guys. Pasyal kayo dito, guys, sa bukid, guys. Malamig. "5:30 a.m. in the morning." Yun, meron sea of clouds doon sa baryo. A few moments later. Ito na ang bata ko na lumayas, nakauwi na. 5 little monkey jumping on the bed. 5 little monkey jumping on the bed. Ano? Ha? Ano kinain mo nung lumayas ka? Ha? Huy! Shh! Ano kinain mo nung lumayas ka? Daga? Ha? Ano? Hoy! Ano kinain mo? Daga? Ah, daga! Gutom ikaw? Ah? Naghanap ka lang ng makain mo? Oh, oh. Saan ka natulog? Ah, saan ka natulog nung lumayas ka? Huy! Shh! Ha? Gutom ikaw nung lumayas ka? Ha? Aroy! Ha? Hindi ka makahanap ng daga kaya ka umuwi dito? Ha? Sige na, bye-bye na. Bye!